Hello guys, so kumusta kayo lahat? No? So linggo na naman, at alas 7 na naman ng gabi. No? Siyempre, pag linggo ng alas 7 ng gabi, no? Kaya kayo tumututok dito sa my channel ko. No? Kasi guys, gusto nyong matuto about printing. No? So guys, etong ituturo ko sa inyo, no? Ito yung by popular demand. No? Kasi etong printing business na to guys, at ito yung mga sinaunang printing business. The Printing Shack. So guys, naabutan nyo siguro yung Kodak, yung Tronix na buhay pa rin naman hanggang ngayon, no? Yung nag-o-offer sila guys ng photo printing, no? So guys, no, paano ba mag-start ng iyong photo printing business, no? Kasi guys, usually na mga nanonood sa akin, no? So meron na silang mga printer, no? Ang printer na gagamitin natin guys is yung nabili nyo na dito sa may The Printing Shack, which is yung Epson na L121, no? Para hindi na kayo bumili ng ibang printer, no? Kasi guys, kung ibang company, no? Offeran kayo ng sobrang daming printer na kung ano-ano, offeran kayo ng malaking printer, ng maliit na printer, para lang dumaming sales sila guys, no? Dito kasi guys, ang tinuturo talaga namin dito guys at The Printing Shack is magsimula ka ng maliit. Creating starts from small beginning, no? So guys, magsisimula tayo sa small beginnings, no? Kasi guys, marami kasi nagtayo ng printing, no? Tapos ang mamahal na mga binibili nila mga gamit, yung printer pa lang nila, which is A3 printer, binili nila ng 27,000. Ano kaya yung iba guys, bumili sila ng tarpaulin printer, which is 500,000, no? Tapos nahirapan silang bawiin, no? Tapos sasabihin nila na hindi rin maganda yung printing business. Guys, hindi totoo yan, no? Kasi guys, dito sa amin guys, no, yung 27,000 mo na ibibili mo ng A3 printer, ay kaya namang gawin guys ng maliit na printer, no? Yung 27,000 mo guys, makakabili ka na sa amin guys ng buong package, no? So ganyang kamura guys sa mga ino-offer namin, no? So yung gagamitin natin guys na printer dito is Epson na L121, tapos photo paper lang guys yung gagamitin natin, no? Kasi yan lang naman ang kailangan, no? So hindi na ako guys mag-o-offer ng bagong package, no? Kasi guys, ito guys, no, meron na kayo kung nakabili na kayo sa amin, no? Syempre yung Epson na L121, at syempre kailangan mo ng photo paper, at kailangan mo ng sliding cutter, ano kaya ng manual cutter, no? So yan lang guys ang kailangan mo para makapag-offer ka ng photo printing, no? So unahin ko na guys yung pinaka problema, no? Marami kasi guys nag-try na mag-print, no, sa kanilang L121 nung una. Ang problema nila is about sa vinyl, no? So sinolve natin yung problema na yun. Kasi guys, mayroon tinatawag na teeth, no? Yung teeth na yun guys, gumuguhit yun sa may vinyl kapag hindi mo inalis yun. Kaso ang problema naman guys nung iba, inalis na nila yung teeth pero may guhit pa rin guys pagdating sa photo paper. So guys, yan yung susolusyonan natin sa video na to, no? Pangalawa guys, tuturuan ko kayo guys, no, kung paano ba maalis yung rainbow sa may ilalim, no, kapag nagpi-print ka sa L121. Pagdating guys sa may dulong print niyan guys, nag-i-smudge na siya, no? So yung pangalawa guys na matututunan niyo dito. Pangatlo guys, no, tuturuan ko kayo guys, no, kung paano ba guys gumawa ng 3R, 4R, 5R, 7.5 by 10 na mga picture. Tapos susunod guys, no, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ID picture. Kasi guys, no, kasama rin ng photo printing yan, yung ID picture, no. Kasi yung guys, ID picture ang pinakamalaking kitaan dito sa mga ituturo ko sa inyo, no. So ituturo ko sa inyo guys, no, paano muna alisin yung mga gasgas o yung mga linya, no, kapag nagpi-print kayo sa photo paper, no, kahit na alis yun yung shark teeth, no? So para hindi na ulit tumaba, no? So video, pasok! So guys, no, para maalis yung mga guhit na yun, ang gagawin natin guys is same procedure lang rin naman ng ginawa natin nung inalis natin yung shark teeth. Kaso nga lang, kapag inaalis natin shark teeth, kadalasan yan hindi pa rin natatanggal yung guhit na yun kasi may sumasabit pa rin, no? So ang gagawin natin guys, aalisin natin yung sumasabit na yun, no? So una natin gagawin guys, babaklasin muna natin tong ating printer, no? So ang kailangan natin guys is screwdriver, nipper, or ano kaya yung cutter, pwede rin toothbrush, no, para malinis yung mga alikabok. Tapos liha, no? So mapapansin niyo para siyang pang-pedicure, no? Pero ito yung ginagamit talaga natin dito. Gagamit na lang ako ng electric na screwdriver, no? Pero kung hindi, okay lang rin naman kung yung ordinary na screwdriver ang gagamitin natin. So una natin gagawin guys, itong dalawang to, may tornilyo dito, aalisin muna natin siya. Tapos susunod guys, dito sa may gilid, ito, sa may tangke. So merong isa, dalawa. So dalawa ulit na tornilyo to, aalisin ulit natin. So ang susunod natin na gagawin guys, no, alisin muna natin itong mga takip ng inyong tangke. Yan, so alisin muna natin. So ingat lang kayo guys, no, kung may laman na yung printer nyo. Tapos gamit guys yung dulo nitong screwdriver na to, yan dito banda, dito natin siya angatin. So angatin lang natin siya. So dito guys sa may ilalim, meron ulit dalawang tornilyo, yung kulay silver. Isa dito, saka isa dito sa may kabila. Yan, so alisin rin natin siya guys. So kung naalis na natin siya guys, mapapansin nyo, maihiwalay na to. So guys, no, maaalis na natin tong cover natin. So paano siya alisin? Hawakan mo lang dito, ito, ito mismo. Ito, dito sa may feeder, tas ito dito. Tas angatin mo lang siya. Medyo matunog talaga to guys, no. Pero huwag kang mag-alala kasi tested ko na eh. Wala naman napuputol dyan. Yan. So pag naalis na natin siya guys, ang susunod natin gagawin, ito na. Ito nandito guys yung tinatawag natin na teeth. Dito kasi guys, sumasabit yan. So alisin natin ulit, dalawang tornilyo. Isa, pangalawa,
Tapos guys, ang gagawin natin, no, mapapansin nyo na angat na to. Pero nakasapit pa tong mga hose. So ang kailangan natin guys, ito, kailangan natin tong maalis. Ito mismo. So paano natin siya guys maalis? Ang gagawin lang natin is meron tornilyo dito. Ito mapapansin nyo, may isang tornilyo dito. Isa lang to. Yan, so alisin lang natin siya. Yan, so maalis na natin to. Medyo ingatan nyo lang to guys, no, kasi maliit yung tornilyo nito. Okay, susunod natin na gagawin. Dito na tayo. So mapapansin nyo guys dito, no, ito naka-angkla lang to. Alisin lang natin siya. Yan, so yan, dahan-dahan lang kayo. Yan, so maalis na natin ito. Ang gagawin natin dito guys, no, aalisin natin tong mga ngipin. Pero tandaan nyo lagi, itong dalawang dulo, huwag nyo itong aalisin. Itong roller na to, saka itong roller sa dulo. Tapos may ngipin dito, saka may ngipin dito, no. So huwag nyo nga aalisin to guys. Ito lang yung aalisin natin, yung lahat na nasa gitna. So nagamit lang tayo guys ng nipper para maalis natin siya. Tapos ito guys, susunod natin na gagawin, aalisin na natin to lahat. Yan, ito yung mga sumasabit eh. Natanggal na natin guys yung kanyang shark teeth. Pero guys, ito yung sumasabit dyan, no, pag photo paper. Mapapansin nyo guys, no, ito guys mababa to. Tapos itong banda dito, yung pinag-alisan natin ng mga ngipin kanina, nakaumbok siya. Yan, no, nakaumbok siya. Ito nakaumbok to. Mapapansin nyo to, nakaumbok. So ang gagawin natin guys, no, gagamit tayo ng gunting. Alisin natin itong nakaumbok na to. So medyo maproseso talaga to at parang feeling mo masisira yung printer mo, pero hindi yan masisira guys, no. Kasi guys, itong umbok na to, ito yung sumasabit dun sa mga papel. Kaya gumuguhit pa rin siya. Gagawin natin guys, no, kumuha ka lang ng kutsilyo o anything na matalim na bagay or ano kaya gumamit ka ng liha. No? Pero guys, ako ginagawa ko, gunting ang ginagamit ko. Tapos aalisin ko to hanggang dito. So mapapansin nyo, ang guide nyo, ito, yung mga hindi natin tinanggal ng ngipin, tas dito, yung mga hindi natin tinanggal ng ngipin, no? So mula dyan, konti lang ng space, saka dito konting space, aalisin natin guys yung nakaumbok na to. So paano mo siya aalisin, no? Ito, gamit ka ng kutsilyo, ano kaya ng gunting, kikinisin mo lang siya na ganun guys, o. Yan, mapapansin nyo, ang daming natatanggal ng mga balat. So gawin nyo lang guys ng paulit-ulit hanggang ito, pumantay na dito. So guys, ito na yung magiging itsura guys, no, kapag kiniskis natin siya ng kiniskis, no. Mapapansin yung papantay na to. Ito yung itsura guys kapag di natin siya kiniskis. Ito mas mataas to kaysa dito. So ito guys yung pinaka teeth, lalagyan nyo lang ng konting allowance dito. Tapos mapapansin nyo, yan yung kiniskis natin. So pantay na siya dito. Yan, ito kasi guys, dito banda kasi yung sumasabit. Ito, pag mataas pa to, o matambok pa to, ang mangyari nyan guys, dito sumasabit yung mga photo paper. So pag inalis natin yan guys, no, mawawala na guys yung guhit, no. So ang gagawin natin ngayon guys is kakabit na natin siya sa ating printer ulit para matesting natin guys, no, kung mawawala ba yung mga guhit kapag gumamit tayo ng photo paper. So ito guys yung una kong pinakita sa inyo, no. So ang problema natin nung una is meron siyang guhit. Ayan, no. Kanina guys, no, may pinakita ko sa inyo na yun ang paraan guys, no, para mawala tong guhit na to. Diyan kasi guys tumatama yun, yung mga inalis natin kanina. At ito guys, oh, ayan, no, sa may dulo. Tapos ang solusyon na naman natin guys, no, itong rainbow na to sa may ilalim. No? So paano siya maaalis? Lalong-lalo na kung dulo-dulo mo yung piniprint mo. So gagawin natin guys, ito. Ito yung ating photo paper. Lalagyan lang natin siya guys ng kadugtong. Tawag yan dugtong system. So kukuha lang tayo ng scotch tape. Yan, lagay lang natin sa likod. Yan. So ito na guys yung ating photo paper, no. So mas mahaba na siya. So ngayon guys, try natin mag-print sa ating printer, no, kung effective ba 'yung ginawa natin kanina, 'yung ginawa natin pagkinis para mawala ito, 'yung mga guhit. At syempre, dinugtungan natin siya guys, no, para mawala naman itong nasa dulo. Okay, testingin natin sa printer, guys. So ito guys yung ating gagawin, no. So magpi-print na tayo. Same lang rin yung pinprint natin kanina. Ito yung may error dito. Yan, no? May problema dito sa kami mga guhit-guhit siya. So ngayon guys, testing natin guys mag-print ulit. Yan, nakita nyo guys, piniprint natin. Tapos sa may likod, ayun yung nakadugtong. So tingnan natin guys kung effective yung ating gagawin. So tapusin lang natin guys yung ating print. So guys, yan, malapit na tayo sa bandang dulo ng ating print.
Ang explanation kasi niyan guys, so kung mapapansin niyo yung putol na yun, yung dinugtong natin. Kapag kasi guys yung photo paper ay dumaan na dito, ang nangyari dyan, lumiliko na yun guys, o hindi na siya kasi napupush nung roller. So ito guys yung finished product natin, yung nasa ilalim. Mapapansin niyo yung ilalim niya, yan o. Wala na yung rainbow niya, pero ito guys yung una nating print na yan, meron siyang rainbow. Ito guys wala na siya, pero nasa dulo na siya ng print. No, so yan guys ang solusyon para mawala yung rainbow na to. Ang gagawin niyo guys is dudugtungan niyo lang siya. Ka-side by side naman natin guys, ayan o, mapapansin niyo yung guhit. Yan, meron siyang guhit dito. Pero dito guys, wala na siyang guhit. Ito rin guys, may mga guhit siya dito. Yan o, dito guys, wala na siyang guhit. So effective guys yung ginawa natin na dugtong system at syempre yung pagpapakinis natin guys no, nung lalagyan ng mga sharp teeth. So ayos. So guys, kapag naalis yun na yung gumuguhit na yan, no? So pwede na tayo mag-print guys ng picture, no, nang hindi nasisira yung ating mga images, no. So ang susunod na ipapakita ko sa inyo guys, no, kung paano gumawa ng 3R, ng 4R, ng 5R, ng 7.5 by 10 at syempre ng ID picture, no. So guys, ganito lang kadali gumawa niya, no. So video, pasok. So hello ulit guys, no. So nung natanggal na natin yung mga gumuguhit doon sa mga photo paper natin, no. So ang susunod ko guys na ituturo sa inyo about sa photo printing is paano ba gumawa ng 3R size, ng 4R size, ng 5R size, ng 7.5 by 10 at syempre ng ID, no. So kung mapapansin nyo guys sa may ilalim, no, malaki yung kanyang pagitan, no. Kasi guys, itong layout na to ay para hindi nyo na gamitin yung dugtong system, no. Kasi guys, ginagamit lang yan guys kung gusto nyo na yung print nyo is dulo-dulo. Para hindi na kayo mahirapan guys, no, ganito na lang yung gawin nyo, no. So ito guys, gumawa na ako ng mga template, no, para sa inyo, no. So ang gagawin nyo lang guys is i-download nyo lang to, no. Maglalagay ako ng link dyan sa may description section sa may baba, no, kung saan mo ito pwedeng i-download, no. Syempre guys, ito ma-open lang to ng Silhouette Studio, no. So sa mga hindi nakakalam guys, ang Silhouette Studio, pwede mo siyang i-download kahit na wala kang pag-aari na Cameo, no. So libre lang rin naman siya guys, pati itong mga layout na to, ibibigay ko sa inyo guys ng libre na wala kang babayaran dito. So guys, tingnan muna natin yung mga sizes niya, no. 3R, 4R, 5R kasi yan guys yung mga usually na pinapaprint sa atin. Tapos guys, no, kasama na rin sa ginawa kong layout itong mga ID picture, no. So meron tayong apat na 2x2 at syempre 12 na 1x1. So ito guys, no, maglalagay na lang ako ng link dyan sa may baba, no, kung saan mo siya pwedeng i-download para hindi ka na mahirapan na mag-layout, no. So example guys, no, gagawa tayo ng 3R, no. So ito nga pala guys sa mga sizes nila, no. Pag sinabi mo guys na 3R, ayon sa Google, ang size niya is 3.5 by 5. Pag 4R naman guys, ang size niya is 4 by 6. Pag 5R naman guys, ang size niya is 5 by 7. Yung iba guys, hindi na natin i-offer yan, no. So hanggang 5R lang tayo guys. Tapos meron tayong isang 7.5 by 10, no, para meron siyang halos full frame na rin. So ang gagawin lang natin guys, no, ganito lang siya kasimple, no. Halimbawa may magpapaprint sa inyo, for example, ito, ipapaprint niya to. So gagawin mo guys, idadrag mo lang siya papunta dun. So kung mapapansin nyo guys, no, pagka-drag ko, pare-pareho ko agad yung mga picture. No, sa inyong kinagandahan guys ng Silhouette, no, pag nag-drag kayo, pare-pareho ka agad siya. Kaso meron kasi mga ibang customer na gusto nila magkakaiba yung mga picture nito. Okay, no, so ganito lang yan guys, no. Ang gagawin nyo guys, no, i-right click nyo lang siya tapos click ungroup. So pag na-ungroup nyo na siya guys, ang mangyayari yan, hiwalay-hiwalay na yan, no. So example, magda-drag tayo ng isa pang picture. So ilalagay natin siya dito. Yan, papansin nyo guys. Iba na siya guys, no, doon kaysa doon sa mga ibang picture, no. So ganyan lang siya guys kadali, no. Ida-drag and drop mo lang. Tapos ang gagawin natin dito, isipiprint mo na lang, no. So testing natin guys sa may 4R naman. Kung mapapansin nyo naman guys itong 4R, no, ang itsura niya guys is pahiga siya, no. So mangyari yan guys, halimbawa dinrag natin tong picture. Pag dinrag natin siya doon, so hindi siya nag-automatic na rotate, no. Yan lang ang medyo problema sa may Silhouette, no. So ganyan siya guys, no. So paano natin siya guys papahigain, no. So ang gagawin lang natin guys, etong picture natin na to, gawin nyo right click nyo lang, then rotate right. Yan, so pag ni-rotate right nyo siya, pag dinrag nyo siya dito guys, mapapansin nyo na nag-rotate na rin siya, no. So mapapansin nyo guys, no, ito merong makulit dito, eh, no? Yung parang maliit na icon, parang maliit na watermark, no. So issue yan guys ng Silhouette Studio, no, na minsan pa nagda-drag ka ng malaking picture dito, parang may naiiwan na ganito, no. So hindi pa nila na-fix yung issue na yon, pero guys, huwag kayong mag-alala, hindi naman nakaka-apekto yan sa may printout natin, no. So nandiyan lang talaga siya, makulit lang talaga siya, no, kasi kahit i-minimize mo to, nandiyan pa rin siya, no. Pero guys, hindi nakaka-apekto yan. Para mawala yan guys, no, kailangan mong i-restart yung Silhouette Cameo mo, no. So kailangan mo siya i-quit tapos i-open mo ulit. So testingin naman natin guys, no, sa may 5R. So ganoon rin guys, no. I-drag mo lang siya papunta dito. Yan. So, panadrag mo na siya guys. Yan. Dalawang 5R na yan guys. Sunod naman guys. Ito yung 7.5 by 10. So, urong na lang natin siya dito ng konti para makita nyo. Kasi ito, makulit talaga yan guys. Ewan ko ba, ba't di pa rin nasusolusyon na ng Cameo yan, no? So, mapapansin nyo guys, no? Patayo siya. Gagawin natin guys ulit. Right click natin, tas rotate left.
Minsan guys, nangyayari yung ganito, no? Yung nerotate left mo na siya, pero pagdating dito guys, dinrag mo na siya dito, ang nangyari, hindi pa rin siya nakarotate. No? So ang gagawin mo dyan guys, ganito lang gagawin mo dyan, right click mo lang siya, di ba, narotate left mo na siya. Ang gagawin mo sa kanya guys, right click mo lang siya, then edit, then click mo lang to guys, itong save. Yan, so mag-open siya guys sa paint, tapos click mo lang yung save. Tapos, pwede mo na siyang idrag doon. Yan o. Papansin mo, ayos na ulit yung orientation niya, no? So, minsan guys, nangyayari yun, no? So, tinuturo ko sa inyo guys yung iba't ibang klase ng trick, no? Kung paano mo gagamitin itong mga, ginawa ko mga template, no? So, yan. Ang gagawin mo na lang dyan guys, siyempre, ipiprint mo na lang siya, no? After mo iprint, siyempre, ikakat mo na lang siya, no? So, ganun lang kadaling gumawa ng 3R, 4R, 5R, at siyempre, ng 7.5 by 10, no? So, hindi na natin guys ipiprint. At ipapakita sa inyo, no? Kasi alam ko naman na alam nyo nang gawin niya, no? Tapos, pag na-print nyo na, guys, no? Syempre, may mga puti yan dito. So, ang gagawin nyo, guys, no? Yung mga puti na yan, tatanggalin nyo na lang siya, no? Sa pamamagitan ng cutter nyo, ng manual, ano kaya ng sliding cutter, no? Guys, huwag kayong gagamit ng gunting kasi kahit gaano ka-steady ang kamay nyo, sigurado ko, guys, no? Na hindi nyo maipapantayan. Okay? So, yan, guys, ang 3R, 4R, 5R, 7.5 by 10, no? So, guys, mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung SRP niyan o suggested retail price. So, guys, so kumusta kayong lahat? So, baka interesado kayo na kumita habang nasa bahay lang, no? Subukan nyo, guys, ang aming ino-offer, no, na sticker printing business package, no? So, ang kinagandahan nga pala, guys, ng sticker printing business kaya sa ibang printing business, ay ito, guys, ang mga kliyente natin dito ay mga negosyante rin o mga online seller. Kasi, guys, yung mga negosyante at mga online seller, kailangan nila ng product label. So, ang business na ito ay isang pandemic proof na business. Kasi kahit nasa bahay ka ay pwede kang kumita ng malaki at paulit-ulit dahil ang mga orders sa'yo na mga sticker label ay paulit-ulit lang rin. So para makapagsimula ka ng sticker printing business, no? So lahat naman siguro dito ay meron ng laptop o computer sa kanilang mga bahay, no? So ito naman ang mga kailangan mo bukod doon, no? So kailangan mo guys ng laminator, Epson L120, Silhouette Cameo 4, machine cutter, manual cutter, at syempre kailangan mo ng mga supplies at pigment ink. So kung interesado ka magsimula ng iyong sticker printing business at gusto mo mag-avail ng package na to, no? Hanapin mo lang ang aming page sa FB, The Printing Shop. I-message mo lang kami doon at sabihin mo na interesado ka sa sticker printing business. At ito mamaganda, no, kung subscriber ka sa channel ko, no, malaking discount ang ibibigay sa iyo doon. At meron nga pala kaming 100,000 na templates for printing, no, na worth 2,500 pesos. Kapag subscriber kita at nag-avail ka ng package na to, makukuha mo 'yon libre. So balik na tayo sa pinapanood mo. So, paano gumawa guys ng ID, no? So, paano gumawa ng ID picture? So, ganito lang yan guys. So, for example guys, no, ang gagawin natin na ID picture. Ito guys, bibigyan kayo ng sample na medyo makalat na picture, no? So, ito guys, pinicturean ko to sa aking probinsya. Kung mapapansin nyo guys, no, yung background ko, di ba, ang ano niya, ang gulo-gulo niya. Aalisin natin to guys, yung background na to, no, nang mabilisan lang, no, wala pang 5 seconds o wala pang 3 seconds maalis yung background na yun, hindi kayo gumagamit ng Photoshop, no? So ito guys, sample lang to, no. Syempre pag magpi-picture kayo, no, syempre gagandahan niyo yung picture ng client niyo, no. Pero to guys, bibigyan ko lang kayo ng sample, no, para alam niyo kung paano mag-alis ng background nang mabilisan, no. So ang gagawin niyo guys, open lang kayo ng Google, tapos pumunta lang kayo dito sa may website na to. Yan nakalagay, oh, remove.bg. No, so guys, ito wag niyo na lang tong pansinin, no, kasi makulit talaga 'yan. So, gagawin natin guys, no, pag nandito na sa remove.bg, no. So, idadrag mo lang yung image na gusto mong alisin yung background, no, kasi guys, syempre pag ID picture, ang kailangan na background niyan is color white. Okay, no. So, gagawin natin, dadrag lang natin siya dito. So, yeah, magbibilang ka lang, ilang seconds lang 'yan. Yan. So, napansin niyo guys, no, nawala ka agad yung background niya. So, susunod natin ang gagawin guys, no, ida-download lang natin siya. So, pana-download mo na siya guys, ito na guys yung kalalabasan niya. Yan. So, mag-o-open siya guys sa Paint. Syempre, gagawin natin siyang square. So, alam ko naman magagaling yung mga kamay niyo saka mga mata niyo, no. So, ida-drag-drag mo lang siyang ganyan. Yan. So, square na siya guys, tapos wala na siyang background, no? So, ulitin ko guys, no, sample lang to, no. So, syempre, pag nag-picture kayo, gagandahan niyo yung picture ng client nyo. Okay, no. So, sample lang siya guys, ng isang makalat na background na nilinis natin yung background ng sobrang bilis lang. So, ulitin ko guys yung website, remove.bg. Okay, so, sisave lang natin siya, no. So, kapag naagawa na tayo ng square na ID picture, so, itadrag lang natin siya dito. Ito guys, yung explanation niya, no, kung bakit siya color gray yung mga template natin, no. So, kasi pag dindrag mo siya dito, yan, so, papansin nyo guys, so kumpleto ka agad siya. So meron tayong apat na 2x2, tapos meron tayong labing dalawang 1x1, no. So ito guys yung explanation, no, but may gray doon, no, kasi yun yung magiging cut marks nyo, no, kung saan yung ikakat ng manual cutter nyo, ano kaya ng sliding cutter nyo, itong ID picture na to, no. So ganyan lang guys, kabilis gumawa ng ID picture, no. So guys, about sa pricing naman natin, no, so ang presyuan talaga nito guys, ganito yan, no, depende sa inyo. So guys, ang pinakapuhunan natin dito is 7 pesos, okay, no, sa isang page, no. So pwede mo siya guys ibenta
ng 20 pesos ang bawat isang page, no? So meron ang tubo na 13 pesos sa bawat isang page na ganito, no? So halimbawa itong apat na to, huwag kayo guys papayag na pa isa-isa lang ipapaprint sa inyo, no? At least dapat isang page ang ipapaprint sa inyo. Itong isang page na to, so mangyari yan guys kapag 3R, 5 piso ang isa niyan. So 20 pesos kaagad to. Sa may 4R naman guys, no, ang isa nito is 10 pesos ang bawat isa. Sa may 5R guys, ganun rin, no, 20 pesos bawat isa nito. Dito sa may 7.5 by 10, no, pwede nyo siyang ibenta ng 30 pesos hanggang 50 pesos ang per page, no. So mas malaki guys na kamukha nito, no, mas mahal yung presyo nito. Sa may ID picture naman natin guys, no, ganito yung layout natin, no. So wag mo na lang siyang baguhin. Ang presyo nito guys, no, 4 na 2 by 2 at syempre na 12 na 1 by 1 ang presyo nito guys is 50 pesos per pack, no. So ito guys, malaki ang kikitain mo dito. Kasi guys, sa isang photo paper, no, dalawang batch na ganito ang pwede mong ilagay. Okay? No, so mas malaki ang kikitain mo talaga guys, no, kapag dito sa may ID picture, no, kasi ito 50 pesos na kaagad to. So sa isang page siya guys, no, pwede kang kumita ng 100 pesos, no, minus yung puhunan mo na 7 pesos, no. So isang page ito guys, ang tubo mo guys is 93 pesos. Siyempre guys, no, kapag nagpagawa sila ng ID picture sa inyo, saan ba nilalagay ang picture na yan, no? Siyempre guys, nilalagay yan sa ID. At yung ID na yun guys, kailangan nun i-laminate, no. So another source of income na naman niya yan guys, no, kung meron kang laminating service niyan sa may shop mo, no. So mabilisan lang guys, no, magkano ba ang presyo ng laminating service, no. So halimbawa guys, ito yung isang page mo ng A4 size, no. So ang isang A4 size guys, ang presyo niyan is 80 pesos kapag isang buong ganito, no. So kapag kalahati naman guys, 50 pesos. So kapag 1/4 naman guys, no, so yung pinaka minimum natin, yun yung mga ID, yung mga vaccine card, no. So ang presyo niyan guys is 30 pesos. So ganun lang guys kasimple ang presyuhan ng photo printing business. So guys, ganun lang kasimple, no, kung paano ba mag-start ng iyong photo printing business. So guys, kung gusto mo naman ng video na to, no, huwag mo na makakalimutan mag-subscribe sa my channel ko. Siyempre, like mo na rin ang video na to at i-turn on mo na rin yung notification bell, no, para lagi kang updated pag may mga bago kong gawa ng mga video na kamukha nito na mapapakinabang mo sa printing business mo. At siyempre guys, no, kung may mga tanong ka, questions, suggestion, no, i-comment down below mo lahat yan guys, no, kasi masipag ako sumagot ng mga tanong. Kahit na paulit-ulit yung mga tanong nyo guys, no, paulit-ulit kong sinasagot yan, no. At siyempre, kung gusto mong mas mapapansin yung mga tanong mo, no, inaanyayahan kita na mag-member dito sa my channel ko. So bawat video ko guys, mayroon dyan sa may ilalim nakalagay join button, no. So pag in-click mo yan guys, mag-ubay kila ng 25 pesos na sobrang mura, no, compare sa matututunan mo dito sa my channel ko. So guys, siya nga pala, no, malapit na tayong maging top 1 about sa printing niche dito sa may Pilipinas, no, pagdating sa may subscriber dito sa may YouTube, no. So meron na kasi tayo guys na 68,000 subscriber, no. So kung meron ang product o services na gusto mo ma-feature dito sa may vlog ko, so guys, email mo lang kami theprintingshock@gmail.com at sabihin mo lang guys, no, kung paano tayo parehong makikinabang. So maraming salamat ulit sa inyong lahat, no. See you in my next video at bye-bye. The Printing Shop.